Everyone, welcome back sa aking YouTube channel, and for today's video, gagawa na tayo ng second look from the color board green palettes. Mabilisan lang to guys, ayoko nang patagalin pa, ayoko nang maraming sinasabi pa, kaya let's go! For the eyeshadow base, syempre concealer pa rin. Ayan. Huwag natin kakalimutan mag-prime ng ating lids. Then, isa-set ko siya using this shade again. So, ginawa ko na ulit yung kabilang mata. And yes, as you can see, medyo extra na naman tayo. For the transition color, gagamit tayo ng ganitong kulay. Yes, yellow ang ating transition color. And gagamit ako nitong rounded blender ni CLUTZ brushes. Konti-konti lang. Tap the excess. Ay, napunta lahat sa mukha ko. Ay, wait lang. Ang dilim pala ng lighting ko. Hindi ko na-adjust. Sorry. Adjust natin. Ayan. Mas kitang-kita nyo yung zoom pa ng mukha ko na naman. Hindi nagsana naman ako ng mga tigyawat. Then, gagawa ako ng fake crease. Dito ko siya lalagay. Narinig kaya ako kahit naka-headset. Umuulan kasi guys, ang lakas ng ulan, parang may bagyo. Alam nyo, kahit masyadong powdery yung matte colors dito sa color board, ang pigmented niya. Tsaka hindi siya ma-fall out. Basta itatap mo lang yung excess. And then for the next shade, gagamit ako nitong dark green. Matte shade din siya. Tapos, ilalagay ko siya dito sa outer corner. Ipapak ko lang siya dyan. Then, papasok hanggang sa inner corner. By the way, ang gamit ko pala is crease brush. Yan, maliit siya na blending brush. Tapos, dito ko na siya nilagay mismo sa crease ko. Adjust natin. Yan, pa ganyan. Para mas kita nyo. Tulad nga ng sinasabi ko palagi, kailangan kapag dudot-dot kayo ng colors, lalo na yung mga ganitong kulay, konti-konti lang, and magdagdag na lang kayo ng magdagdag hanggang sa masatisfy kayo. Lalo na kapag baguhan kayo sa pag-makeup, kailangan maingat kayo pag gagawa kayo ng mga ganitong colorful na eyeshadow. Sabagay, practice lang ng practice kasi mapaperfect nyo rin yan. Kahit naman ako hanggang ngayon hindi ko pa naman napaperfect yung mga ginagawa ko.
Kaya madalas, bago ko i-film, talagang pinapractice ko muna siya. Tapos, kapag may gusto akong baguhin, may gusto akong i-add or bawasan, nagagawa ko siya. Yan, okay na yan. Tapos, gagamit ako ng maliit na pencil brush. Kukunin ko ulit yung shade na yon, tapos para ma-intensify pa to. Para kasi hindi siya masyadong nalalagyan, parang hindi dumidikit dito banda. Tapos yung mga hindi nalagyan sa inner corner. And then, kukuha ako ng malinis na blending brush para i-blend to, hindi siya magmukhang harsh, mas maging smooth. Ayan, tapos kukunin ko ulit yung brush na ginamit natin sa transition color. Dudut ulit ako ng konti dun sa yellow. Then, babalikan ko tong transition color na ginawa ko. Tapos, ay kinaganda dito, parang naging tatlong kulay na yung nilagay natin. Kasi, yung yellow, nagmix na dun sa green, naging yellow-green na siya. Wala lang, ang cute lang. Ayan. Tapos, kukuha ulit ako ng another pencil brush. Tapos, kuha na lang din kayo ng kahit anong black eyeshadow nyo dyan. Yan. Ito, gagamitin ko yung sa metallics ng detail makeover. Konti-konti lang. Tapos, tap the excess again. Tapos, dahan-dahan nating lagyan dito sa outer corner para mas ma-deepen itong color green. Mas maging dark green siya. Tapos, dito din sa may crease mismo at sa inner corner. Then, another blending brush na malinis para i-blend ulit. For the cut crease, gagamit ulit ako ng concealer and then ganitong brush. Flat shader brush siya na maliit para mas kontrolado ko. Tapos, konti-konti lang. Dahan-dahan lang. Medyo sumobra siya dito, pero aayusin ko na lang yan mamaya. Kaya talagang mahirap magpantay, no? Kahit kilay, ultimo kilay, hindi mo mapapantay talaga. Ang mahalaga, meron tayong discarding magagawa
Diskartehan na lang natin. And then next, kukuha ko ng ganitong klaseng brush. Ayan siya. Actually, ano to lip brush to. Pero, hindi naman ako gumagamit ng lip brush kapag nag-lipstick. Tapos, kukunin ko tong shade na to. Ayan. Gusto ko lang ilagay siya dito sa mga edges. Para meron siyang transition color. Optional lang to guys Nasa sa inyo naman kung gusto nyo gayahin tong transition color. Kasi sinasabi ko. Pwede naman na kayong mag-straight sa color yellow. Ito ko lang meron siya dyan. Back to blending brush. Kanina. Dudot-dot ulit ako sa yellow and then lalagay ko siya dito sa gitna. Kumbaga ito yung base color ko. Sa last shade na ilalagay ko dito sa lid. Ayan. Tapos, ano ba yung brush ko kanina? Kukunin ko tong brush na to. Yung, ano ba to? Smudger brush ni CLUTZ. And then, kuha kayo ng any golden yellow na eyeshadow nyo. Or kung meron kayo nitong lemon palette ni Beauty Glaze ulit. Kukunin ko tong shade na to. Nasaan na? Itong shade na to, ano siya? Ayan siya, golden yellow. Ang buttery ng eyeshadow dito. Ayan, napaka-pigmented nito guys. Kung ako sa inyo, mag-avail kayo nitong lemon palette na to. Kasi 134 lang yata siya, or wala man 140. Basta around 130 lang siya. Ganda ng palette na to. Parang hindi niya deserve yung 130 pesos na presyo. As you can see, dahan-dahan lang yung paglagay ko. Dagdag na lang ako ng dagdag kasi mas madali yung ganun. Guilty rin ako dun sa yung laging pabara-bara na lang. Basta ka lang dot-dot ng dot-dot, then nilagay mo siya sa lid mo. Then ang kalalabasan niya, hindi ganun kaganda. Yan. Medyo malaki yung cut ng crease ko dito, no? Kumpara dito. Pero gagawa natin ang paraan yan. Kukunin ko ulit itong pencil brush. Yan. Tapos dudot-dot ulit ako dito sa dark green. Dark green na yan. Tapos ayusin ko itong outer corner. Medyo nagpapantay na siya. And then for the eyeliner, si Sassy Lady ulit. Tapos hindi na ako mag-wing. Lalagyan ko lang ng base yung paglalagyan. Parang may base yung natin. False eyelashes.
then for the mascara, ito pa rin, Fashion 21 na double up. Hintayin ko lang matuyo yung mascara. And then, off cam, maglalagay na ako ng false eyelashes. And for the lower lash, gagamit ulit ako ng pencil brush. And kukunin ko tong shade na to. And then, lalagay ko siya dito sa bandang gilid. Tapos, halfway lang. Napa-intense, no? And then, for the inner tear duct, tsaka dito sa kalahati ng lower lash, gagamit ako ng color na to. Yan, si Capella ulit. From the Detail Makeover Metallics palette. Or, kung wala kayong ganito, guys, pwede naman kayong gumamit ng kahit anong champagne color na highlighter nyo. Champagne or mga white, ganon, or bronze. Kayo nang bahala. Basta something shimmery lang naman ang kailangan natin. Then, kukuha ko ng malinis na pang-blend. Ano to? Yung flat shader brush ni CLUTZ. Tapos, i-blend ko to. And then, maglalagay ako ng eyeliner sa waterline ko. Ang gagamitin ko itong EB Pro eyeliner. Ayan siya. And this is the final look. Sana nagustuhan nyo itong eye look na ginawa ko ngayon. Ako gustong-gusto ko siya. Ang cute lang ng combination ng green and yellow. Tapos some dramatic eyelashes. Salamat po sa inyong panonood and see you on my next one. Bye!